Tinatayang nasa 800 na persons with disabilities o PWD ang napamahagian ng regalo ng Philip Morris Fortune Tobacco Corporation o PMFTC, katuwang ang Ako Bicol Party List sa Legazpi City ngayong Biyernes, December 19. Personal na dumalo sa pamamahagi ng food pack sa mga benepisyaryo si Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Garbin Jr. Layunin umano ng pakikipagtulungan na ito na maipadama ang diwa ng Pasko sa mga PWD sa lalawigan. We promote inclusion, sabi nga ni, those who have less in life shall have more in law. Kaya mo niya, nasa po yung priority ang mga persons with disability. So this is one way of, giving the spirit of Christmas. Samantala, nakatakda rin na mamahagi ang PMFTC at ang Ako Bicol Party List ng food pack sa Daraga, Maanito at Kamalig, kung saan tinatayang aabot sa 2,000 PWDs ang makikinabang. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.